Magandang hapon mga kaibigan. Dito na naman tayo sa ating cooking activity. Welcome back to my channel. At syempre, kung bago ka pa lang sa aking channel, huwag kalimutang mag-subscribe at pakipindot na rin ang notification bell para updated kayo sa mga susunod nating video. Yan, magluluto tayo ngayon ng linukay. Mga kaibigan, linukay ang tawag dito sa amin. Iwan ko sa iba ang tawag dito, pero ang alam ko sa iba ang tawag nito ay biko. Yan ang ating mga ingredients. Yan ang main ingredients. Yan. Yung rice, yung malagkit na rice, pang pabango, dahon ng pandan, at syempre yung pangpatamis. Ayun. Mga kaibigan, kalamay ang tawag nito sa amin. Kalamay pala. Tsaka pang toppings natin ngayon ay ang tawag dito, pili. Pili nuts. Yung ginawang candy na pili. Napakasarap. Susunod, mag-vlog din ako niyan kung paano gumawa niyan. At syempre, yung ating gata. Simpleng-simple mga kaibigan. Let's go! Yan, ang unang gagawin natin ay sain muna natin itong malagkit. Linisan ko muna mga kaibigan. Kasi minsan may mga bato-bato. Maliliit. Ayan, tapos na nating mahugasan ang ating bigas. Lagay na natin itong ating pangpabango. Hinugasan ko na to kanina. Ayan, kaibigan. Saing-saing. Ayan, habang naghihintay tayo na maluto ang ating malagkit, iwain muna natin itong ating minatamis na bao. Ayan, may dahon para to sa ilalim. Tutunawin muna natin ito mga kaibigan.
Yan, tapos na. Lagyan natin ng mainit na tubig para madaling matunaw. Ayan, dito na tayo sa ating mahiwagang kawali. Dahil natunaw na po ang ating minatamis na bao. Ayan, sasalain natin sa tela. Yan mga kaibigan. Ang paggawa kasi ng minatamis na bao, nilalagyan yung mga kaibigan ng habo. Kaya kailangan natin salain sa tela para mga tubo. Yan, kasi natin masalaan natin, ano? Yan yung minatamis na bao. Ngayon, pakukuluan na natin ang ating tinunaw na pangpatamis. Tingnan natin kung luto na yung ating ano. Ayan, ang ating malagkit. Sakto, luto na rin. Ayan, kumulo na ang ating pangpatamis. Lagay na natin ang ating gata ng nyug. Ayan. Ayan, habang naghihintay tayo na maluto ang gata natin na pinaghalo sa minatamis na bao, tanggalin muna natin ang ating pangpabango na pandan. Yan mga kaibigan. Amoy pa lang, napakasarap na. Ayan, malapot na itong ating pangpatamis. Bawasan muna natin kasi baka sumobra. Ayan. Ayan, maingay na naman ang aking kambal. Yan mga kaibigan, lagay na natin itong ating malagkit. Ang ating malagkit pala ay 1 kilo ito mga kaibigan. Wait lang baby. Malapit na itong maluto. Gutom na. Gutom na ang baby ko. Wait lang. Ayan mga kaibigan.
Ano? Yan, ihalo lang natin to. Ayan mga kaibigan, tapos na ang ating linukay. Yan, kung nagustuhan nyo at may natutunan kayo sa aking video, huwag kalimutang mag-share. At syempre, kung hindi ka pa nakapag-subscribe, subscribe na. At pakipindot na rin ang notification bell para updated ka sa susunod nating video. Ayan, ilipat na natin dito sa ating dahon ng saging. Ayan. Dito natin palalamigin mga kaibigan. Ayan. Ayan mga kaibigan. Luto na ang ating nilukay. At syempre kung pang negosyo ang isang ganitong haba ay mabibili sa halagang 300 pesos. At syempre ang puhunan natin yan ay nagkakahalaga lang ng 100 pesos. Kaya mga kanegosyo, kung gusto nyong magnegosyo ng kakanin, pwede rin. Advisable din tong aking niluto. Yan mga kaibigan, salamat sa panonood.